감사합니다. 너? 왜 또 다시 왔어? 너 지켜주러 왔지? 이랬다며. Ata mams. 좋았겠다. 좀 망하겠다. 무시해. 난 뭐 신경 쓰지 않아. 그 여자가 원하는 게 너라며. 난 상관없지만. 정말 상관없어? Spray sa likod. Hindi. Okay. Okay, sa likod. Okay. So, Hindi ang bayo yan! ang bayo gani, ang bayo. Okay. Okay na? Okay, what's up mga paps? Makaon kami sa isa ka bago nga buffet restaurant dito sa Iloilo. So I figured kay why pa kami kagi to kaon i-vlog. Oh, what? Okay, so what's up mga paps? Pero ambot ta kasi mami kadali Okay. So what's up mga paps? Bago lang kami halin ni Ilonggo ma'am sa Lubong. So right now makaon kami sa pinakabagong buffet restaurant dito sa Iloilo, ang Yakimix. So I figured kay bago pa lang kami kaon why not i-vlog ko. You know what's better than good food? What? Free good food. Fully sponsored din sa akong lovely boss. Okay? So pabusog ta. So sa pagkabalo ko ang Yakimix ni may pila-pila pa ni. So kinahanglan abot kami to temprano kay early dinner nimo. So mapila pa na kami. Kung late na kami mag-abot to kasi sarasa na lang abda namon to. Okay, so dapat temprano kami to para makapila kami. Medyo ginhawan-hawanan ko na nga ako niya no. Chan. Namuson ko para tamo ko makaon. Ikaw ma'am, sa muson ka man? Na look forward kung manamit kapag kaon. Kaya makaon ni Kuya Damo. Yakimix. Yakimix, no? Bakit kasi pagdating sa'yo, Ano yung Yakimix? So, ang inagumagana ang utak ko. hindi ka masulod. Hindi ka sulod mo. Around this way, oh. Doon na yun eh. Ah, managaling suga-suga mo malalagali. Amo malala. Nahinihintay ko Oh, na park ka na di. ay ikaw mamay. Okay, ron naman Wala. Hindi ko sure. Kaya rin nakita sa Iloilo City Center. Makato na kita sumong sa Yakimix dito sa punta. Alright. Amo ni tsura kung wala suka. Kasi naliyo kay Pami. Oo. Yan na. Okay, namin ito ginatambayan sa mga kabataan. May mga dancer. Pitsuka sa punta din na. Siya pa rin naglulupod ton? Tanan ni Maximus. So, ari na kami din sa Yakimix, ulat-ulat sang i-mix namon. Ay na din Team Maximus. Team Maximus. Hi. Ay, Ang mga guwapas ng Team Max. Hi, how are you? guwapa lang. Ay, sorry. Uy, halina ni Siro. May I call up for reservation? Under Steel Circle, Construction Supply. May mga reservation. Pwede ka lang reserve ta? Oh, yes. Number 2. Okay. Very good. Mega World na. So, kinalawag nila kung sino nakapareserve. Para kasulod. Oo. Damit-damit. Gusto na niwang kay? Thank you, sir. Niwang kay? Ikaw lang nakauna? Alam mo, iwan ko. Oo, good. Niwang kay kitaan? Medyo. Sir Victor, Ma'am Messi, Sir Ali.
Alright, so busog na kami. So pasabusog muli na. We're full. Busog ka na ka? Busog ka na? Busog ka na. Kaya na malupok tiyang ko? Natagaligong ko? Kaya na? Nagain naman tiyang mo? Awag lang. Okay lang. Testing ka ba? Testing, pati ka testing. Ayos. No problem. Yes, dream come true. One of my bucket list. I just checked off a childhood bucket list today. Yay! Cool! Yeah! Ayos gad solve. Namit ang Yakimix dito sa Iloilo. So nami na kung damo kamo na barkada or family gusto magpabusog ka magkaon sang damo-damo nga putahe. Okay, thank you kay mga paps. Sa sunod naman Alright?